Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Welcome sa programa. Aramon niya itong kanyang pong aldaw na ininin Monday. Pet sa 28 na sa bulan kan Oktubre 2024. Pirang tumbling na naman, katurog na naman sana mga tugang. Di tayo Long weekend na naman. man, nasaan man ito ang Malapit na akong mag-Nobyembre. kuha mo Now, ba kaya all roads lead to kunya naman. To the White House. Sa mga kampusan to naman ang daloy ng mga bikulo. Pero sa kunyang Potabi, talagang matindi pa ang traffic. No? sa'yo? Ako pa kaya Yung mga hali sa Naga, kahit paluluwas ng Naga, hanggang sa boundary Campili, bumper to bumper. 3 lanes mga tugang, ginamit kan mga paruluwas hali po sa Naga. yung buhok Pasiring digdi po mga tugang sa ano yan, probinsya Canalbayasin sa iba pang lugar. harap sa nakaraan natin 1 lane na sana sa pasiring sa Naga, kaya matindi ang traffic. ay ibabalik Pero pagkapot mong nabwa, bilong-bilong na kaagi sa lorry, papaal lorry truck. ko Yan. sa'yo Sana makarabot na mga tugang, kadakol po talaga na stranded mga na mga hindi pong lorry trucks, yung may karga mga petroleum products. kahit maputi May mga nakalusot na kasudma dahil kan Sabado nagkaubusan mga tugang ning supply. May mga dahil na po nagbukas ta naubos na. Mantang so iba man naubusan ng premium, naubusan ng diesel. I mean naubusan ng unleaded, ng regular, naubusan ng diesel, kaya premium na lang ang pigpabakal. Yan. So iba talagang totally sinarado na. May mga nagkapirang man na may stock pa, kaya nakapagbakal pa, pero maraming mahaba po ang pila. So yun, sana makadire-diretso na, tangani po na ma-normalize na ang sitwasyon. Ngunyan pong panahon, mga tugang, ang nailingta na medyo may problema ang mga agricultural products. Tamaski po nasa iraram kita kan state of calamity, na automatic po yan, pag may state of calamity, 60 days mga tugang, na may automatic price freeze according to Price Act. Iyan, mga tugang, minakover kan mga canned fish o sardinas sa mga locally manufactured na mga instant noodles, bottled water, mga tinapay, mga processed milk, kape, mga kandila, laundry soap, detergent, and salt. Yan yung mga nasa irarum kang jurisdiction, mga tugang kang Department of Trade and Industry. Hello? Now, pag-abot duman sa produktong agricultural, may problema kita. Kasod ba nagsaod kami, mga tugang dain ang sira. Mabintaon sa karne. O rubos ang karne.
Tapos, so mga gulayon, yun ang problema natin. Muminahalon so carrots, muminahalon so kamatis. Bako jing ka nagkaigwa kita ning ano yan, ning Earth Forum and Expo diyan sa Ayala, ang pabakal kagamatis 73 kada kilo. Ngunyan 200 na sa merkado. So pichay 180 na ang kilo. So talong 200 na ang kilo. Hindi po kung magpaunlak magkumakauron si Ma'am Lubela Guarin, ang tagapagtaram mga tugang kang Department of Agriculture. Takausapin natin. No. Pero may initial sang sinabi na nga nagkaurbusan na kaya ng products nga, sir. Nagka-restranded nga ya. So mga mga biyahero kang produkto. So ang sabi mga tugang, nagkulang na susupply, kaya arog po ka na nangyari. Yan ang naging ko niyan naging sabi nga ni problema. Although ka nakaaging mga aldaw, may sinabi mga tugang ang DA na pag nag-ubas na ang mga baha, kadakol daw ng mga kadiwa rolling stores, ang ipapawagas kang Department of Agriculture, na ang bit-bit ng mga produkto swali sa mga kooperatiba na barato mangyari ang presyo. Pagkatapos dadaraon na po duman sa mga lugar na sabi nga ni kayan mga dipisil ng abuton, tangay makabakal man mga tugang ning gulayon sa mga kababayan ta. Wala maski sumakalunggay nagkaurubos na. Yan ang pigbabantayan tangon yan. Ano ang magiging lakdangon yan, mga tugang, kan sa tuya pong mga kababayan, mga nasa sa gobyerno, yung Department of Agriculture in particular, sa bagas wala daw pong problema. At maraming supply, ang sabi nila. Maraming supply ng bigas, kaya wala tayong dapat ay pag-alala. Kundi, iyo po ang problema ta. So, sira. So, gulayon, na kaya sa naman na bakalon mga tugang ka mga pobreng tikoy. Taso mga bagyo, products talagang stranded po yan duman. Pero ang naging yan, ang ngapot ko nga sabi ko, anong mga produkto po ang sakop kang kunyan, kan price freeze, pag-abot po sa agricultural products. Kundi ang sabi na, panagos pa ang price monitoring. Ewan natin kung sana makausap natin siya, anong sabi, Angel? Pwede daw, Day pa nagsimbag. Kunyan, ang sabi nga ni mga tugang, may mga talagang grabing danyos sa agriculture dahil may mga tanuman mga tugang na nadali kan baha. Inilubog sa baha. So, natural, mga tugang, may epekto po yan duman po sa satuya pong yan. May epekto yan duman sa satuya po ng mga produkto na dadaroon sa merkado. Apera pa yan duman sa mga, sabi ko, may dadaroon ko man na produkto na dipisinan po sa pagtransbordo. Kaya po na sa indang mga produktong agrikultural. Kaya pag-abot mo sa merkado, yun na po yan ang sitwasyon. Garo sa mga tilapia jing inarano, dadi. Di akong nailang nagtindang tilapia, bata yun na sanin, medyo marayray ko ta na ko niyan. Marayray ko ta na medyo buro-barato ngayon pag buro-bakalon. Diyan man patiligtas si Papa Mar, dahil napilay. Kundi wala Okay, bueno, mga tugang na mga istorya, alin po dyan sa luwas. Si Jimmy na salita na sa linya. Ang sabihan pong Chief of Reporters dyan po sa 3rd District. Chief James, good morning. Please come in. Yes, salamat Direk Maraynaga sa mga parantabay. Pahirapan na sa ngunyan maghanap kay gasolina. Iyo, naubos sa garota. So, kung sulorin ninda na pa naman ay ipit,
talagang maubusan. Wala na? So maraidig di sa mo sa Santo Domingo kan Sabado na wala na, may karatula nang wala na, pero kasudma na aga na hapon igwa ng supply. So iba nagsara na? Wala, nag-close na to. Sige na Parehas na. digdi sa no, sa Rawi, so Caltex dyan nagsarado. Oo. Social sa Arimbay nagsarado. Kaya Kasing kadakol pa makikita- digdi sa Legazpi na nagsarado, naubos sa stock. Wala na stock. Kita nga ni mismo na dipisilang kita. Motorsiklo sana. Kapwa mga motorsiklo, yan, motor baga. Madali man sana mauubusan kuan. Wara. Ani ba nagbuburo sa ubasan tam Iyo. nag-expect sinda igwanin gasolina na aagihan and makakagasolina ang normal dai Ayun. problemado sa ngunyan and magin su DPWH bagatabi Director Mar Oo. kauro niya to si District Engineer Cornelio relatibo kaso bago through cellphone ta nagahagad pa ganin asistensya na clearing na mga tinampo duman sa Libon tanganing makalusot sa mga relief goods na for relief operation. Question, sigon kay District Engineer Cornelio Relativo, ang problema ninda so mga heavy equipment, mga trucks ninda, Deng Crudo. pigkukuha na nin crudo, gasolina, naubasa na. Ayan ang problema. Kaya, Hmm. nagpapahanap siya ngunyan, o personal na niya, may budget ka niyan DPWH, pero ngunyan personal lang na niya nga sumeron tanganing magkaaratindiran itong sa mga naghahagad ki asistensya o kaya ki itong mga nagre-request na mga heavy equipment. Nagsubli na siya dyan sa region, limitado man ang kapasidad dahil ta maiwasan nga ni Kamsur ka iba pang lugar duman sa Kamsur, yaon naka-field sa mga heavy equipment kan DPWH. So yan ang sitwasyon tabi Director kan palibot nga to ngunyan, fuel crisis ngunyan, taray pa man nakakabaral da itong mga mga tanker Oo. na yun ma-supply kan mga gasoline stations digdi sa satuyang kapalibutan. Yan ang satuyang mga dagdag na informasyon Jimmy na salita di si GB News. Thank you very much, Jim. Kasubagong mga 6 o'clock ning morning, may na-monitor kita somewhere, mga tugang, tanggang sa Pamplona ang pila. Ali dyan sa San Fernando. San Fernando, Milaor, and yaon ang pila dyan sa mga, sa mga bikulo. May kunyan may nasa, ito na lorry truck, Pero may nakalusot ng nagkapira. Kaya lang siyempre yan, may kanya-kanya mga destinasyon. Hopefully, makaabot man tulo sa di. Kaya baga sabi ka subago sa interview ni Pio, pico pa buwelo, na palusuton mo na, so mga bus, nahaloy na pong napinjinti duman, mga tulong aldaw na. So mga pasahero, kumusta ka ito? Pagkatapos so mga may kargang mga pagkaon na dapat pong ma-deliver. Tapag day magkarala pa. Diba? At saka kaipuan na taon nagkaubos na ng supply. Pagkatapos mga tugang yan, yung gasolina. Yan ang mga paparalusuton mo na mga tugang tangani po na makaabot as in day kita maubusan po ng supply. So yun ang kunyan. Yun ang sitwasyon mo niyan. Kundi nailing taso garantindian mga kunyan. May mga driver talagang imbis magsurunodan sana minagibo ning paagi nagkapiriot lugod. May mga mina-counterflow pagkatapos nagkakapiriot lugod kaya po na-atraso po ang biyahe. Grabe ang traffic diyan, mga tugang sa Kalabaan Kamarlik Highway, pasiring po duman sa Naga hanggang sa Lampas sa Naga. Yan po ang sitwasyon. Kaya pigdi-discourage baga sa mga may pribadong mga auto na magbiyahe. And maging so mga gustong magbiyahe, pinagdi-discourage kasi matatraffic man sana. Dahil man sana makakabilong dalaga na makadiretso ang biyahe, baka kung may makaiba na palibawa aki, na kung may problema lalo, di ba? Na maipit-ipit ka mo dyan sa dalan. So, palapaso ng una, may nagkapira nga ng bus company sa kong nahiling na talagang kinansila nila ang biyahe, yung ani yan, mga tugang, grabe ang traffic. Makukunyan man sana, mapipinjinti man sana, papabilo na una dapo tabi. Papabilo na. So yan ang problema natin.
So yun po ang kunyan, medyo saro na naman yan na concern na hilingon na pag may mga siringkaan, basta may bagyo na paabot na may daradarang dakol na uran, magpasiguro na ng mga gasolina. Niya, tangon yan, pakapati sa mga rubber boat din, ito dumaralagan dyan. Sabagay ang rubber boat, pwedeng sagwanan. Ha? Pero kung may mga outboard na makina, ayan po tabi, yan kay po ng gasolina man. Di ba? O, yung pong mga kunyan, mga nagruluwasan po kunyan ng mga impormasyones, mga tugang na sabi nga ni Kayan, garon nga nagkataraka naman. Nawara nga yan so prepositioning. Di ba? Ka mga kunyan, mga products. Pero at least kunyan, magayon po ta, diretso man ang bulos mga tugang ka mga provisions na pigtatao kang DSWD. Basta lang makalusot ang auto, makalusot po ang ano man na means of transportation. Diretso lang po tabi magkakapagpaabot ng mga produkto, mapaabot ng mga pangangaipo, mga pagkaon na sinibapa. So yun ang mga concern mga tugang na sangunyang palago sa pinag-address kasatuya po ng mga disaster officials. Di ba? Ini sabi nga ni Kayan, mga tugang dakulang leksyon na naman iyan na dapat na mabantayan. Pero ino po ang tatawan taning panahon na sana mabantayan po ang dayman pag-aprobichar ka mga negosyante sa sa pagpapalangkaw ka mga produkto na tamili naubos ng date na sa nangaya so kunyan. So supply dadagdagan artificially, dadagdagan po sa presyo despite nung po kita ng price freeze. Di ba? Yan po tabi kundi day pa kitang nadadangog na napadusahan na during the calamity, declaration ng state of calamity na may nag-aprobichar, pero day pa kung nadawag na napadusahan ta. Ang multa pati kayo ni matindi 1 year mga tugang to period of 1 year, mga tugang to 10 years na imprisonment yan pag napatunayan na nag-aprobichar, nagpalangkaw mga tugang ning presyo. O kaya naman, multa na 5,000 hanggang 1 million. Depende yan sa diskresyon kang korte. Yan po tabi ang mga, sabi nga ni kaya ni mga impormasyon na sabi ka paluwas, mano dyan sa mga price freeze. So sana man, sa mga negosyante tamayirak na lang po kita sa mga kababayan at tapos pag nagsarapar ba ng inconvenience makadali siya sa nang diet mapagulpiya. Mapagulpiya. Biglang lumi ng kawunonon talaga. Imagine to ang umento kang gulayon halos 100%. Di ba? Kaya po tabi kaya ang ayahay ko niyan sa mga may tanom. Na di na-distroso yung baka. At may napupudo sinda mga tugang sanatan ninda. Pero sa mga kalunggay, dahil po sa padagos na pag-uran, nagkapuruho man. Di ba? Nagkapuruho man dahil sa padagos pong pag-uran. So iba, ang luminaban dyan yung hugbos kamuti. So natong asing kangkong. Ang mga panindaw niyang kangkong, karabasa, asin iba pa. Pero may pagmahal naman mga tugang iyon na po yan ang epekto mga tugang ni Catherine. Grabe dahil ka man tinamaan ngayon kay grabing kusog ng paros, pero tinamaan kita po ng grabing kusog ng tubig. So yan na po ang bigsasabi na ang panahon ay nagbago na ang panahon. Climate change. So kay puwantang yan, maka-adapt sa hagad kang panahon na yan. Mga dapat natong giribuhon, mga tugang na inkaso man, may mga siring kayo ni giraray na umabot, maka-iskapar kita. Mabuhay kita pagkatapos, di kita mawaran ng pagkaon. Alright, mga tugang, istambay lang po kami, magbabalik po kami, makalislang ka nagkapirang pagiramdom. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inanunsyo kan Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD na sagod 30,000 pesos na tabang pinansyal ang nakatalaan na ipanaokan ahensya sa mga narautan arong sa rehiyon kan Bicol dahilan kan hagupit ni Bagyong Christine. Inan ipinahayag kan DHSUD katakod kan direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. sa gabos na ahensya kan gobyerno na kaipuhan ang padagos na tabang para sa mga nadistroso kan kalamidad sa nasyon. Sigun kay DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar, ang itataong unconditional cash assistance sa irarom kan Integrated Disaster Shelter Assistance Program o IDSAP, iyoan may inisyal na kantidad na nasa 15 milyones pesos kung saan inaanpig alokar sa rehiyon kan Bicol, partikular na sa probinsya kan Camarines Sur Asin Albay na sobrang naapektaran kan bagyo kung saan dakol na mga kaharungan ang nawasak. Katakod kay ni sinabi ni Acuzar na sa
irarum kan IDSAP, 30,000 pesos na mariresibikan mga pamilyang may totally damaged na mga harong, mantang 10,000 pesos naman sa mga partially damaged. Yan ang pangalas 11 Bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa Bilis Talab Diatabs. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pais ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet a la King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo. Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Bagatugang second part nga naribanan natin rin po sa programa. Sa mga kabarangay po niya ito, mga tugang alas 11:12 na ang oras para po sa mga may lalakawon sa kunyan. Riskusa na po. Sa mga mises, kaste-kasan taon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Good morning kay Maria Lourdes Datin Claro. Good morning kaya po Papa Mar, watching po dito sa Las Piñas. May biyahe na po ba ang Pabicol? May nag-cover na po ng biyahe pero wag ka na muna. Ha? For your safety, sabi nga ni Kayan, for your safety, pabayaan ang una mga nagkapirang aldaw na maubos itong mga naka-stranded. Tangani pong buwelo ng pagbiyahe po nito. Sa sangon yan talagang nagkakagipitan pa. No? Nagkakadirepisilan pa ang pagbiyahe. So, para lapasan na muna kung baka man yan masyadong importante yung panglakaw po nito pa Bicol. Ano? Or maghanap ng ibang alternative mode of transportation, baka na muna sa land, no? Medyo nagkakadipisilan pa. Okay? And sharing man kay Bing Ben Bores, nakantabay, saka siyempre si partner King Rinaldo, diyan po sa Bangkiruan, listening and watching tabi po si Sir King Rinaldo. Alright, mga tugang, durante ang mga istorya, ali po dyan sa luwas. This time, balikan ta si Chief Jim, nasalita, ali po dyan sa iya pong location. Chief Jim, good morning tawi, let's come in. Yes, salamat tabi Director Marinaga sa mga parantabay kan nakadaaging mga saro duwang aldaw may mga nagaharapot sa social media manungod sa supply kan tubig digdi sa Banwan kan ginubatan. And yaon digdi si Mayor Chino Garcia maki-update kita tabi direct kon ano so nangyari in kon na ano ini nakabalik na igwapanin mga may problema sa tubig digdi sa nasabing Banwan. And ikadua, may good news sa mga senior citizen. Gari may continuing payout. Aramon niya to kay Mayor Chino. Mayor, good morning po sa ibong na linya si News Director Mardila Sangkor sa DCG. Mayor, good morning po tabi. Good morning po. Apo. Okay, Mayor, kumusta po yung sitwasyon ng tubig dangon dyan sa indong lugar? Sa ngunyan po, yaon na naman sa team kang waterworks duman sa area. Pigsususog po ninda so kung nata day nagdidiretso sa tubig, but kahapon yaon po ako dumanabang pig-irahay. Igwa kaya kami po 2 main pipelines. So blue, nakabalik man tulos po kan Sabado, but ini po sa old line, na which is majority kang sentro, duman nakatakod, iyo po so nagkaka-problema ko dyan. So base kahapon sa nailing ko duman, almost 80 meters, igwa pong damage or nagputok.
Ayun, naputol si Jimmy. Nagputok ang tubo. Ha? Nagputok ang tubo. So, kaya dahil nakadiretso. Ito pala yung old na linya pasiring sa sentro. Adi. Ayan. Nawara si Jim. Sandali lang nawara si Jim. Sandali lang po. Itry mag-connect kay Jimmy. Ang bida na lubat. Itry natin mag-connect kay Chief Jim. Ayan, okay. Hello, Chief Jim. Good. Haba. Yes. Okay. Mayor, pasensya na po, naputol po tabi kita. Ayan. Pasensya na. Apa. Balik sa ngunyan po, ang pigsususog na lang po, so old line to black pipe. Hopefully by this afternoon, ma-resolvera na po. Sa duwang bagay po ang pigdududahanin na, either may nakabara or nag-airlock pa po. Ayun, Okay, so we expect sana nga ang maghapon magkaigwa na ng development po maray. Yes po, gabos na po na irahay, so leaks na lesson na, so mga nagluluwas na tubig, okay na po. Kumbaga, pigsususog na lang, baka nag-airlock po talaga or may nakabara. Opo. Okay, sa ibang bagay tabi, Mayor, kumusta dyan sa indong lugar? Sa kunyan po, halos 80% po passable na digdi sa Muya, except lang po sa Upland Barangays, may mga barangays pa na nalulusutan po dahil sa landslide. Pero already coordinated with the provincial government po na masubli kami kay mga heavy equipment para po ma-clear naman itong mga area nila. Opo, 100% energized na po ang gabo sa barangay, Mayor? Igwa pa pong daing kuryente, but continuous man po ang pag-alat ni mga reports ng barangay kung anong sitio, anong purok, anong barangay pang walang kuryente. Ayun, opo. Ang sabi ni Jimmy Kasubago, may mga payout ang senior citizens na po sa Indo? Ayun po, na-timing man na gunya na week, karamdaman kay puan ka mga tao niyan ki panggasto, tapiktado gabos kang mga kambagyo. So, nadagos po ngunyan sa payout for more than 3,000 recipients na mga senior citizen ang ongoing. 4 days po ini mangyayari. Ayun, opo. Mayor, dahil may napansin kay itong mga nakalis, dahil may natawan ng concern itong mga naon dyan sa resettlement site po nindo. Kumusta po sa sitwasyon nindo during the time na nagparapauran po tabi? Well, kang time na makusog talagang uran, continuous man sa pag-monitor miduman, may mga area po, may mga especially sa digdi sa San Jose, to relocation site po duman, sa nagkabaha, nagkaigwa ki flooding sa area ninda. Yan po ang tigpapadalan may kung sa inhalin sa tubig, na dapat po pagka relocation dahil na sindapigaabot ki arog sa na mga problema. Yes, opo. Okay, yung igwa pang saro po dyan sa Bubulusan? Iyo po, sa Bubulusan, okay man po. So, sitwasyon nun ninda duman. Pero siyempre, so pag pangangamban ninda duman is so baka magka-landslide man duman. Dati baga po yung naging problema kay itong pinaglipatan, pigtatakutan duman is baka mag-resay, mag-slide pababa ang daga. So, ano man kami na day man nangyari ito, but siyempre apektado talaga sinda duman ano pa sinda kumbaga very raw pa so area ninda. Yes po. So after the, sabi nga ni kayan, damage assessment, ano na po ang next move kang LGU tabi, Mayor? Sa ngunyan po, continuous ang pag-release mi ka mga food packs. Kang Thursday and Friday, nagarabot pa lang sa mga listing kang iba nag-evacuate sa mga bakulang sa evacuation center, may mga nag-evacuate sa mga private. So biglang lobo po sa mga lista ka mga nag-evacuate. Ang nagka-problema lang kami this few days ka mga Saturday, Sunday, na medyo nagkukulang po yung supply sa bagas. Dahil siguro nakakalusot, so iba dyan sa Camarines Sur. And so iba po, nag-short kami sa Pigtao Kang DSWD na food pack. So sa ngunyan po, may nag-abot sa Muya kahapon, aling sa probinsya, ongoing man po ang pag-release, but still kulang pa po ang Pigtao kulang pa po para sa mga residente. Ayun. Ano po, ang NFA, di pa nakakapag-release sa LGUs? Sa ngunyan po, wala. Puro pa po kami sa DSWD, pati sa mga local suppliers may nagkukuha.
I see. Opo. Mayor, maraming salamat po. Not unless may dagdag po kamong abiso sa mga Ginubateños. Go ahead po, Tabi. Yan po, additional lang na impormasyon. Igwa kita pigabangan na naman na bagyo. Magabang lang po kita sa mga balita. Maging pagmatsyag lang kita. Tabaka, purano na naman kita. So, pasiguro lang po kita, boss, para maging ligtas kita. Mag-ingat po kita kami. Maraming salamat po. Salamat po. Ayan, okay. Yan. Yan sabi, Director Maran, sa tuyang pakipaguron kay Mayor Gino Garcia with Sir Smart Garcia, Sir Gino Garcia po. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim Makatugang, with Mayor Paul Chino Garcia, kang Ginubatan Albay. Ayan, mga kababayan na po dyan sa Ginubatan. Ayan po yung update natin manungod po sa tubig. Nadagos pong pigtatrabaho yung Can Waterworks. Ayan, naayos na po daw ito pong blong tubo. Pero yung old na tubo, yung itom, ito po may nagka-problema. Sa pigtitrace po ninda, ang duda baka may nakabara o kaya may airlock. So hopefully, ngunyan po na hapon matapos po ang repair, tangani po na magdire-diretso na po na makabulos ng tubig. Dayan pala ang main na source mga tugang kan mga linya ning tubo na minakonektar pa sila po sa mga karungan po sa Ginubatan. So let us pray na maging ariglado, as in maging matrayum po na pagtatrabaho mga tugang kan sa tuya po ng mga nasa waterworks. And then syempre sa mga kabarangay mga tugang, mag-iingat po na Tabi. Syempre may mga papaabot pa po kitang mga panahon na bako pumaray. Baka pag-rauran, tabata nasa naman kita, La Niña naman. Okay, maging mapagmatsyag Tabi. Para po maging ariglado kita. Okay? Alright. Bueno, duman sa mga kababayan maray pa ini yung sarong lalaki o kaya nanggana. Lalaki babae ni. May nanggana, Jane? Kaswabang ang nangyari, sulo? 300 million. Diba makaisipin ng magtao man naman sa mga binara? Maswerte loan better natin na makubra ng 300 million ultra lotto jackpot yan. At po yan kang PCSO. Alright. Di pa palang ipapamar makakabiyahe pero atrasado po. So para wala tayong inconvenience, wag na muna tayong magpilit. Diyan na muna kita. At actually, yan man ang abiso ng LTO for your own safety. Mga tugang, pabayaan ta na muna, pabilong ta na muna. Iyan po na mga nagka-stranded na maali duman sa na po mga lugar. And then, saka na kita sumabaya. Dahil kita makisapagsabayan mo niyan. Tanga ni pong dahil kita maatraso. Ara mo may mga driver na mga sarawayon sa gusto na makauli na sige ka ang kakasisingit singit duman. Ayan nangyari sa Naga kasubago mga alas 8 naging 3 lanes so pigagian kan mga alipanaga paluwas yung ganoon 3 lanes yan anong problema noon so pasira naman sa Naga to 1 lane na sa nagagamit po ninda. Yan po ang naging problema ng mga sarawayan po mga driver. Okay. Bueno, mga kababayan natin, dagdagan tayo ng istorya. Partner Alar Mario nasa linya man. Partner Al, Marinaud to na, please come Yes, Marinaud to na tabi, partner. Balik sa normal, balik trabaho. Ang mga taga-DPWH, as in mga kontratista, tangani na mariglar ang mga patrabaho ninda lalo sa mga nagkabarayaan na line kanal na inarabutan kan bagyong Christine na sa naging kausa ng mga pag-apaw sa Tinampo. Ini ang sitwasyon ngunyan partner digdi sa southern part kan Legazpi unsay ongoing ang mga road widening siring kaningali sa umapon pasiring sa barangay Maslog kon sain kanami naging Christine may mga parte digdi na talagang medyo nabara ang tubig baha dahil dai pa kompleto na masuysoy ang mga line kanal na ongoing pa ang construction. Ngunyan na pagkaaga, atap ang mga
trabador kan kontratista tangani na mariglar na ini asin diretso nang may pagpadagos man ining roadway dining na planong ibalda sa barangay Lamba. Parte sa naman ini kan kadako ng mga project ko niyan sa budget mo niya na 2024 na kabusian konektado sa International Airport di Southern Patcan Legazpi asin Daraga asin napigilaw man na sa mga masunod pang bulan lalo otro taon may mga pigalokar pang budget para digdi. Pero kayan ang mga taga DPWH man ngunyan talagang mga maigo sa senda mga maintenance work takanay na kuning kaso man kaygwagaray na pagbagsakan oran areglado ang mga line kanal. Yan, partner na informasyon pa halin Southern Patcan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. So yan po ang mga pagtrabaho na. Balik na sa normal na pagtrabaho sa mga taga-DPWH. Digdi po sa Albay. Pero sa ibang lugar, padagos po ang sendang ispersos na mapakaray po ang, ang mga areas pa. So sana, ito mga nagkaportol na tinampo, mga tugang, mapakaray na. Pagkatapos sa mga rangkang tulay, may areglado na. Tagani po na maging diretso na girari ang buhay mga kababayan natin sa mga barangay. Hello kay Phil Balila Jr. watching from Santo Domingo, Albay. Ano Phil? Energized na ka mo? Yan. Sana gabos ng barangay po dyan Santo Domingo and baka kay area na gaygo na po ng kuryente. At padagos man po su Aleko sa indang energize kan mga lugar na nagagawa ng problema. Medyo talagang nauratraso man, backbone mo na ininot, pagkatapos sa kanan sa mga interior, no? Tapi siguro muna na day po ni maging problema. Alvin Uy, good day ngaya Sir Mar. Yan. Good day man tabi sa iyo Alvin, ang lalaking nakamonitor poon aga hanggang Banggi. Aroal daw yan. Ayos ya. Okay, duman sa mga kabarangay, kasbago, igwa kitang niluwas na impormasyon na so ano yan, sa mga biktima, mga tugang kan, mga nawaraning harong, no? Totally damaged. Igwa pala na pondo ang kunyan dyan, no? Igwa pala na pondo dyan ang Department of Human Settlement and Urban Development o yung DSUD. Na ang sabi ang totally damaged is 30,000 ang pigtatao. And then yung partially damaged is 10,000 para po sa Bicol region daw. Na pagkatapos yung mga may may utang mga tugang sa DSUD, may moratorium muna ng pagbayad ng penalidad para po duman sa mga kababayan tangani po na maging makagbangon-bangon man. Pero talagang medyo makamundo ito pong mga lugar na talagang nagsapar po ng grabing distroso. Bako lang ang mga paratanom ang may problema ngunyan, pati na sa mga may fish pond na inaranod mga tugang sa indang mga alagang isda. Problematic na kita naman, no? So mapuno naman kita sa poon, puno naman kita sa number 1 para po dyan. So medyo magkakaigwayan ng mga diit na scarcity kan supply, mag-import naman kita na hali sa ibang mga lugar. Pero halos kadaklan man hanggang Batangas may problema. May problema yung talagang pinatos kita ng uran mga tugang kan bagyong Catherine, no? And so sana ini pong bagyong si Leon dahil man magdara po ng uran na grabe mga tugang sa satuya pong lugar. At signal number 1 northern part mga tugang kang Katanduanes, may 4 na banwaan po duman. Pagkatapos duman sa may pating Isabela. Yan sa mga pigpasiguro na yan na mga lugar ngaya. So outer ngaya rain bands ngaya nagdudukot-dukot na yan sa mga lugar na yan. So sana po dahil naman ng grabing tubig na dara-dara ini tangani na sabi nga ni dahil man kita magulpi mga tugalig di po sa tuya pong palibot. Tayo po yan ang talagang kunyan
problema kan mga kabarangay tang harababaw, di ba? Day pa na kakalihan so mga kali, day pa na ali so mga nakabara, pagkatapos so mga salog nag-iribabaw na, o yan ang mga magiging talagang dakulang agyat. Tabata ngo niya, nagtatrabaho man ko ta ngayon sa DPWH, wala na anyang krudo. Kulang ng krudo ngayon. Di ba? Kaya sige lang, tabi kita, mga tugang sa pag-monitor ka mga sitwasyones. Basta importante po, na lessons na yan, pag sinabi kita ka mga otoridad na ngaya, mag-iskapar kita, magsunod po kita. O sa tuya man, diskresyon, ito yung desisyon, kapag nailing ta na medyo delikado, magali kita. Yun po yan kunyan. Yan naging problema kang mga kababayan ta na day nasunod, and then pag nasa kainitan na, naghahaga na po ng akudir. Yan, nagkasiribot baga kita. Di ba? So yan po, perming pasiguro kita, paandam na pag gano'n pag talagang delikado, huwag na tayong magpuwersa. Dahil na mag-ali na muna, tangani pong di kita magulpi. Iba, yan, ang mga sitwasyones ko niyan po, mga tugang sa tuya pong palibot. And then, siyempre, mga tugang, sana available, pero ang sabi, kang mga nasa agriculture department, may mga available ng mga seedlings na pwede pong ipanao sa mga kabarangay ta. Ayo. Alright. Dagdagan ta pa ng istorya. Hali dyan sa luwas, si Karen Ala nasa linya. Hali po dyan sa iya pong area of responsibility. Karen, good morning. Please come in. Salamat, Pabi Direkmar. Good morning sa mga paraantabay. Dit pa sana o kaya puro ka ba nga sa nano di may beses ang mga relief food packs or goods na minaarabot ipipadara sa gobyerno probinsya ka Albay para sa mga naapektaran kan Bagyong Crispin digdi sa tong probinsya. Inian sinabi sa DCGB News kan tagapamayo kan Albay Provincial Social Welfare and Development Office kung sa iya ang mga nag-aarabot na ayuda sa indahali sa ibang lugar harayo sa mga tiga-ekspektar nindang numero ki ayuda sa igwa talaga actually direct marnin ipigsabi ang mga nasa nasyonal na numero ki mga ipapadarang ayuda digdi. Sinabi pa ni Seya sa DCGB News na dakulaon pa na ang gulo kung nata padiliit-diit ang mga nakakaantos na ayuda urog na uning bagas sa satong probinsya. Dahil sa stranded ang mga relief truck sa ibang parte kan Bicol Region pasiriring digdi sa satong probinsya. As in iyo pa ang bako pang mayumok na dalagan kan mga auto sa mga tinampong impassable o naapektaran nin bagyo. Sinabi pa ni Seya na mas kinagalat pa sinda sa mga karagdagang ayudang ini. Ipiglinaw sa gilaray ni Seya na supisyente man dawa pa paano ang mga yarao na digdi sa satong probinsya, partikularmente na ang mga sakong bagas na ipapang-ayuda sa mga kababayan niya to sa probinsya kan Albay. Ay Karen, yes, day pang statement ang local government unit, ano ang posibleng gamitan kan 50 million na pinagtaon ni Presidente? Actually, Direk Mark, nakaalat lang po ako na makapag-report ako. Inapuda naman po ako sa Office of the Vice Governor kay Governor Glenda. Ma-interview po ako duman. Okay. Kaya sige tapos ko lang po ining report. Okay, sige. Okay, yan po, Direk Mark, ang istorya halik digdi sa luwas. Karen Ala, DCGB News. Thank you very much. Mga tugang yan po ang mga dugay natin mga impormasyon. Sa bagay, nasa state of calamity po kita. So ang gabos yan, pagpun sa barangay, gabos na munisipyo, asin siyempre ang probinsya, yan po, may kanya-kanya po yan na mga nakalukar, mga tugang na calamity fund. And pwede lang gamitin dyan. Pero dahil man piling ubuso niya, may nagkapira lang na porsyento na pwedeng gamitin nila for this calamity na nangyari. And then, pag nagkulang na, yun na po yan na mag-iipno na sa mga hali po sa ibang mga lugar. Pero nainot na nga ni sa mga yung DSWD na makaskason. Na kapag tautulusin na ng mga ayuda,
Tapos so ako Bicol, Yuman, nagtao naman po ng mga ayuda. 'Di ba? Yung mga lokal na gobyerno, nagtao naman ng mga ayuda hasinda po ng mga constituentes na talagang nagsa ng inconvenience, nag-evacuate sa ligtas na lugar durante po kang kasagsagan po kang bagyong si Catherine. Ayan, ayan po tabi, di halata natin ta, ayan po na, sana nga makabuelo ng dire-diretso po sa mga biyahe, kan mga trucks, sino ano nga ni, so, angat buhay baga, yung grupo ni na former Vice President Leni Robredo, yung padagos na nangapuda ning truck na kakarga naling Manila, pasiring po din sa Bicol region, kansong mga ayuda na itatao, kaya dadarahon pasiring po din dito kadakol pong nag-ayuda po sa inda, ayan, pero talagang masuruswerte pa man kita digdi sa Albay. Ang nagulpi talaga sa tuya digdi sa Albay is dyan sa may parte po ang 3rd District. Yung ang nagsapar po ng grabe na danyos. Kasi ng kumbinyensya, mga tugang sa mga kababayan ta, may binaha, may landslide. Di ba? Dyan po sa na pong lugar, may nagkagarabang tinampo, may nagabang tulay. Yan po ang mga medyo, sabi nga ni masalimutan pangyayari sa buhay nila. So, yan ang nagkakapira po ng mga tututukan pa. And then sana, pag kalis po naman nagkaparangal daw, may mga eskwelahan, mga tugang nalinigan na. So, lalo sa binaraha, di ba? Hinapot yung tubig, nawasingan na. Nali na sa mga dugi. Pagkatapos magagamit na girare ka mga estudyante ta, and pwede na mag face to face. So, yan po tabi. Pero sa iba, na eskwelahan, diniretso na ninda na dahil na mag face to face, and then after na nang undas inda mga face to face. Yeah. Ayan po tabi tangani po na maging buwelo na ang sa inda ng mga mga estudyante na dyan sa nasarong kasi na madiskwado pa. Medyo kulang pa man ang biyahe talaga. Kulang pa ang biyahe. Sabi ni ni Sir Alvin ngayon, narinig ko nga kay Gob Glinda Bungaw, ang 50 million ibibigay sa mga LGU na apektado ng bagyong Christine. Ayun, sige po tabi. Yan po tabi. Kunyan, may mga nagharapot, sus Mario, yan, idudugang yan duman sa pinag-alokan ng 46 million plus kang probinsya para po masustiniran. And then, kunyan pwede sa rehabilitation, asin ba ko lang na puro sa mga relief na gamiton. May nagkapira pa po mapagagamitan kaya. Pero, dakulang bagay nga nita, during the time na magbisit ang presidente kan Sabado, dakula so na itao sa Albay, 50 milyones, di ba? Sa Naga is 30 million ang tinao duman mga tugang kam presidente kan Pilipinas. Okay, ayan po tabi, at least ko pong tabang hali po sa nasyonal. Alright, hello kay Sarge Henry Sambaon Bandola. Miss na kita Sarge, di na tayo nagkikita. From the province of Rizal, nag-antabay po si Sarge Henry Sambaon Bandola, ang amigo nato na poging-pogi, parang hindi tumatanda. Hello sa iyo sir, maraming salamat. Okay, bagatugang oras nato alas 11:38 na po nin paggaga. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Ligaspi, Kaphisham Ismail. Sa bagong Ligaspi, kay Hisham na Hisham.
Hisham Ismail, sarong rehistradong nurse, pinakahoben na presidente kan Liga ng mga Barangay sa siyudad kan Legazpi, asin kan bilog na Riyong Bicol na ilihido kan National Executive Board, Liga ng mga Barangay. Ano post kapitan kan mga kapitan dahil sa itinaong marahay na serbisyo sa iyang konstituentes, komunidad na sa iyang pinadaba asin pinaglilingkuran, patunay na matibay si Kap Hisham Ismail. Smile always! Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online. Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, nakatulong ang balik-balitan sa programa. Aram mo na ito ng bungal daw na inin Monday. Kapit na mga motorista. Iyon na niyang final. Wala nang atrasan to Effective tomorrow, 6 o'clock in the morning. Mayroon po tayong
oil price increase. Yeah. Kung kanina sabi mix nga, pero ngayon iyon na po ini. Ang iba pa utong tabi final na po ini. 20 centimos ang aumento sa presyo kang kada litro ng gasolina effective tomorrow 6 o'clock in the morning. And then yung diesel sa lapi, mga tugang aumento kada litro. Yung kerosene sa lapi man. Yun po tabi after kang rollback nung nakalipas, yun po yan may oil price increase naman sa aga. 20 centimos sa gasolina, 50 centimos sa diesel, 50 centimos sa kerosene. Yun po yan tabi para duman sa mga kabarangay nato. And then iyan tangani po na ma-update po kamo, and kung igwa nang makargahan dyan, magpakarga na kamo, tasayang mangkan sa lapi. So mga may diesel, sayang man kang 20 sa mga di gasolina, as in sayang man kan sa lapi sa mga may nagagamit ng kerosene. Alright. Sabi ni Bing Buenbones, bati ko po, happy birthday, hipag ko si Ate Ling. Happy birthday. Ate Ling, happy birthday po. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siring man, si partner King Rinaldo, good morning partner, watching from Bunker Hill. Diyan po sa iya pong istada. Dahil pa ko nakadyan sa istada ni partner King Garu. Maprisko dyan sa kadakul na lumbod dyan. Alright. Kumusta na partner? Nag-init na mariray ng harvest kan mga solar panels natin. Nariglado na. Kasudma, medyo maganda na yung harvest Nagka-14 na. Nagka-14 na. Kaya mariray na ni. 30 na so under kan aircon tapos kan refrigerator. Alright. Mga tugang, Papa Mar, kumusta na sa mga rinasayang kandaga, mga tugang, sa Sa Libon? Kunyan po tabi, may plano na duman sa gobyerno provincial na dangog na irirelokar. Ito pong nasa 324 na pamilya na apektado kang pagrasay kandaga duman sa barangay Burabod. Ultimo aning sa kabitan, abo na magbilta duman maski nakaligtas sa arong niya. Sabi ni Jimmy, nag-letter way nga Papa Mar, so kunyan. So pagrasay kandaga, may tinipaya na mga harong. Pero maski nga yaro ganyan, kumabalik duman, maski pangibayada na kung milyon, kumabalik duman. Delikado nga tabi. Alright, dugang ka ni sorry mga tugang. Joshua James Bino, anong nangyari kaya? Ano ang findings kan EMB? Nasusog kaya din itong lugar duman sa sitio ano ngayon sa Barangay Gamot? Yung isang sitio duman, mga tugang sa Barangay Gamot, na yung sabi, pinagalian kan toniladang basura na buminulos mga tugang, sitio Luya, buminulos duman mga tugang sa Barangay Lanigay. Dahil ko sa drone shots mga tugang, nakawagas sa nyugan, nakawagas sa tanuman, nakawagas mga tugang sa salog. Yung tuniladang basura. Ang sabi gwapang natada duman, dakul pa. Joshua, good morning, please come in. Nawala si Joshua. Hello? Hello? Hello, go ahead. Yes. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paratkabay. Kumusta? Kumusta? Anong sabi ka mga taga-EMB? Dahil pa, Sir Mar, na may papalawas na kumbaga informasyon assessment to Environmental Management Bureau. Sa ngunyan, minaluwas pa sana kami. Alidigdi sa Laucan Municipio, particular na sa opisina ni Engineer Arbos, Menro Officer. Dahil pa man nakaduman sa area? Dahil man nakabisita sa area? Na kasubago kaya nga nagbisita sa EMB sa mga affected na residensya na binurulusan ka na basura. Kunyan, nag-coordinar sinda sa opisina ka na Menro. And kunyan, tulak naman, pasiring na duman sa area kung sa Tiguturo na iyon pinagpuunan, pinaghalian. Kan mga nagburulos na basura, particular duman Tiguturo, Sir Mar, material recovery facility kaya Central MRF MRF munisipyo. Dumanda yan sa ito Sitio Luya Barangay Gamot. Sitio Luya Barangay Gamot. Iyo dito ang MRF. Yan naman Sir Marang MRF sa Barangay Gamot. Actually kan nakagling
simana pa. So, pagkatapos mismo kan Bagyong Christine, nag-pasyar baga andis di mustig sa Pulangi. Naabot na mismo, yan na emaritnaan. Ngunyan, kan ma-describe ta so sitwasyon duman sa MRF, dito lang so nakatambak na basura duman. Pero kan sinagahan, so nagkapera mga residentes kan barangay Lanigay, ang ginibo, sinusog sa salog. Oo. Sino iso salog kung sa'yo nagpuon sa basura. Tangani masusog. Gamos na inagyan kan salog na may trace kan basura. Sinunod din da. Oo. Sagkod sa madiscover na igwanin na ampas. Termar duman sa may harni sa MRF. Na iyo ang pinagpulaan. Kumbaga duman nagpuon, nagrasay sa mga basura. Oo. Natigdidudangan. Yun na nagburulo. Sundo makababa sa may barangay Lanigay. Ano tayo na, ano yan na barangay gamot na sa halangkaw na lugar? Bulod. Sa Bulod? Naku, ang MRF dapat sa pantay. Bulod ni Sir Marta. So, tigtukat ni nga ni kang mobile unit, paturukat baga, Sir Mar, na kurbada. Oo. Kaya, duman sa sabi nga, diba, bakit pinagyagan pa? Kaya duman sa mismong MRF, dahil man talaga si sinyal na may buminulos na baha. Bulod siya, tapos ang baba na barangay, yun itong Lanigay. Pero kanailing mo ito, dakol na basura talaga doon nakatambak. Dito man sana talaga, Sir Mar. So, nakatambak naman na basura kung segregate kan mga caretaker tumahan. Yan, ang nasusugkan mga residentes, may iba pang stores na may nakatambak na basura na tuminupad, kumbaga ampas, na so basura, buminagtak sa baba. Igwapang, apera naman sa MRF, igwapang lugar na may basura na nag-cave in? O kaya na rusdos? Oo, pero yan sa naman sa bisinidad kitong MRF. Nasa bisinidad bang kanila MRF? Susog sa pagsusog in Sir Mar, kan mga presidente kan barangay Lanigay, ta si Kapitan, kaso hapon, nagpa-drone shot, nagpalayog si drone, dito sa nailing na duman sa may kataring ka na MRF, may ampas. Ito ang ibibertikar tabi ko niya na Sir Mar. Kaya nag-coordinate man so DNB Menro sa laog ka na munisipyo bago Dagos na nag-proceed duman sa area. Dakula kung bagay itong MRF ninda? Oo. Dakula man. Pero ang sabi nga na mga caretaker duman kan makaulay ta, oral daw ngayon, nagahakot duman si basura. Tigita na sa ima beso. Kulit na ting-ting nga kan makabagyo. Taday nakakaagi sa truck. Tamay landslide sa asihan. Di duman mo na tinambak. Kaya may date na tambak duman sa mismong MRF. Pero bako ba ito siya talaga nag-urulog na basura nakabot sa Lanigay? May iba pa, Sir Mar, na pinag-alian ito. Susog sa na-discovery, nasusog kan mga residente. Takasubago, so EMB, nagsakat naman sa opisina ni Engineer Arbo, na nadanong tangani, sabi ni Menro Officer Arbo, kay Puan ngayang tabang. Ano ruminase ng mga basura sa likod ka ng MRF? Sa gilid na parte, Sir Mata, MRF na may facility, baga mismo may mga infrastruktura. Yan, dumandit lang siya nakatambak. Duman sa gilid, may nailing sa na-discover mula sa drone footage. May iba pang may ampas, Sir Mar, na may mga basura na iyon ruminasa sa baba. Yan ang dapat imbestigaran kang MEMB. Bakit may basurang nandoon? Ano tato may basurang yaon naman sa gilid ka ng pas? Kaya, at saka determine ano yan, mga luma ng basura o bago? Dahil ko siguro, Sir Marta, so nailing ko itong area naman sa Lanigay, ang nakarabot ng basura na kawagas, may mga halo na, nagkapatas-patas ng plastic, manay naman plastic lang sa basura, pero may mga sabay ng dugi. May sabay ng dugi. Kaya dahil man masiguro kung bago o luma na basura tabi ito, Sir Mar, sabi nga niya, tapos man yung basura, nakatigitara naman sa Central MRF mismo. Dahil hunaon, na madiscover kan mga residentes na may basura naman sa may ampas. Yung makangalas naman kung sinali itong basura sa may ampas. Takong pag-MRF baga, sisigregate ninda yan, ang pigdadara dyan sa iwabeso, so mga recyclables man sana. So mga pwede, residuals. O yan, nandidara dyan, tapi pipisar yan, 5 pesos kada kilo.
Di bayaran ng lokal na gobyerno. Pangyari. Okay, sabi, ang makangalas naman kung Sir Mar, sa inali itong basurang ito na ruminasay. Oo. Nangyari. Kung may naka-stack duman o dahil sa may ampas ang pangyari. Nailing ko nga ni so drone shot pati sa mga nyugan igwa Nakawagis kay Sir Marta, may salog ba kay iyan? So binulos kan salog na may ba? Iyon ang nakawagan sa mga manlain na lugar, sa may nagulpi. So, lanigay. Di ano sabi ka ni MB? Inspection tabi sa Sir Marta, inot na sa mga affected na residensya at maduman sa area sa MRF mismo para makapag-inspect mag-ibonin na assessment and duman na Sir Mar mag-ibonin rekomendasyon kung anong dapat agibuhon duman kung may pagbayar sa Republic Act 9003 o ano pang pwede na makatabang Sir Mar na maresolbar ining problema ding immediatamenting direktiba sa mga inspektor na oy harali ko na ni doon baka ko magrampa baka diskwilo pa ini dahil ipatabi Sir Marta actually limitado man yan at pakipag-urong pa naman kayo uy naputol si Joshua naubos ang 12 minutos dapat Joshua ang ipag-load mo so 99 sana tamas kisarong oras ka kita bilde ano apotahol ayan Joshua naon ka na okay yes Sir so sabi ko siya bago sabi ni taga EMB tapos na rin na so inspection and assessment and saka kita Sir Mar nakakuha kumbaga tama may conference din papapod sa barangay pero taon yan tapos mo na so inspection mo na assessment sa mga affected residents mo na sa mismong MRF. Yan sige basta ang konsenta dyan na dapat itong mga nakatambak duman na naumpa na pwede pang ibulos dapat desisyon na hindi ito tulos. Yes, tayan pinadita ni Kapitana, taar kaning may bagyong maabot si Leon, baka magparauran, maruso na may tapababa, aramog na langgat ang barangay Lanigay. Yan, bata si Kunyan, medyo, Kunyan naman garo, stress ng mara ito si Engineer Arbu. Kaya nagkasubago nga medyo makusog-kusog sa boses, kaya po anda nito, tabang. Tabang man talaga. Wagas na ang basura. Alright, sige. Sabi niya nga pwedeng ma-single out lang siya sa Lanigay. Ang problema ng basura, buong Pulanggi, lalo din sa sentro. Dali mo naman, kaya po anda nito, tabang. Okay, sige. Sabi, Sir Mar, basta discoveron mo Joshua kung ano tamay basura duman na nagrasay. Correct. Ano yan luma nang naibugtak duman kay ito pang mga panahon o sa inhali talaga ito yan ang dapat na madiscover ta. Yes. Baka kung may ibinaon sila doon diniscover ni Christine di ba? Yan ang mga dapat na aramon ta. Okay, sige. Sabi, Sir Mar, hirap pagtutok ta sa problema iyan. Nata nagkaigo ang gulping basura sa barangay Lanigay with boy, Joshua Bino, TCGB. Thank you very much, Joshua. Nakatugang so yan po ang sa tuloy pong special assignment ni na Joshua with boy. Duman po sa Pulanggi Albay sa barangay Lanigay, may kinaraman po duman sa nagbugawas na tunay-tunaladang mga basura, mga tugang na sabing ay naka-apektar man sa sainda pong mga lugar. O bueno, mga kapatid, yan na po ang sa tuya pong kabilugang kan istorya. Dili po sa tuya pong programa. Aramon niya itong pong aldaw na ni Monday. Petsa 28 sa bulan kan Oktubre. Kapaharap po ni Kuya Nems Flora sa lado technical. Kanina si Chief Ramir. Kaibanan naman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Kapangarang ka mga pagkiriwat sa newsroom. Si Shara sa Production Assistance Center. Kasing kabilog na tropa. Ini po si Mardila. Dahil iba. Thank you for keeping us company. Please stand by para po sa Bareta alas 12. Pagbalik ko kaibahan tapon dyan si Jasmine Baloloy. Thank you.
Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela.